na rin na po kasi. Susubukan kong isa. Iyaman ko po siya, tatanggalin niyo po na. Tatanggalin? Oo, para mo po siya na. Okay po. Okay. Kaya, atas ka. Up, up. Okay. Alis na mga. Up. Una ko pa. Hawak mo yan. Nasi mo, huwag mo ka. Naka-open, naka-on. Doble to, doble. Isa lang. Isa lang yung uso mo. Isang unan lang. Ito. Pwede, buti. Twist. Parang baby. Anong problema? Isa pang Ayos mo yan. Sige po. Okay. Okay, ano po? Pitas po. Iwan. Yun po. Okay. Next, sir. Okay. Nahingal yata. Nasa po extension. Humihingal yata ang mahal ko Okay. Okay? Wait lang po. Suwabe, no? Makaka-connect na po. Nakasaksak na dito. Kanya na, boss. Opo, mahaba naman yun eh. Ingay. Family feud. Asan na yun? Ingay. Ingay sa video natin. Hinaan lang. Electric fan. Electric fan. Ay, electric fan? Patayin ko muna yung TV. Maya na. Paano ito ba? Punto ka? Ay, teacher. Aircon? Real dark spot solution? Here's the answer. Nivea 6. Walang signal. Patay mo na. Hindi, walang internet. Ang laking abala ng baradong ilong. Lakas. Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baradong ilong. Kahit kailan, kahit saan. Vicks Inhaler. My child's big day. Masisira lang ng pimples from harmful germs? I choose new Safeguard with complete 10 germ protection. Unlike another beauty soap, it protects from 10 harmful germs. Helps fight pimples. Patayin ko muna yung aircon. Lalakasan ko. Lakasan ko aircon. Hindi, siya. Sa eyes, brain, at immunity. Isa. Uno. Dos. Kape. Oo, matik. Lang po. Ha? Maya. Hindi siya kaya. Tapos ko. Sisigyan ko. Nakalive. Nakakata. Nakarik. Dami. Habol mo na ito ha? Ha? Oo. Hindi, habol mo na ito ano. Tapos ito kukuryente ko ha? Habol mo ito kuryente mo. One, two, three. Okay yan.
Di na yan? Di, nandiyan. Maayos yung kamaya. Basta ko rin natin. Tapos na pala natin. Ayos na yan. One, two, three, four. Kaya? 4. 3, 4 ha? So guys, ito yung last part namin, yung digital therapy ni Kuya Jaime. So, kayo yung good walking niya, nagkaroon siya ng 6 rounds, and then nagawa niya yung 200 ng po tayo. And this is the last part of my speedy recovery program, yung kanyang digital therapy. Hanggang sa muli po, ito po si Modano Magkiping. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Magkiping to, TST, Travel Stroke Therapy. God bless po to all of you.